Hi guys! Kumusta kayo? In today's video, I am going to share my favorite Camaron Rebosado recipe. Alright, so umpisahan natin. Sa mga sangkap, kailangan natin ng shrimp, kailangan malinis yan at saka dapat tails on. All-purpose flour, cornstarch, baking powder, salt and black pepper, and ito para sa i-season natin ang shrimp ng garlic powder, salt, and black pepper. Kailangan din natin ng whole milk, tubig, egg, and vegetable oil. So sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So ang una natin gagawin ay kuha tayo ng bowl, ilagay ang all-purpose flour, cornstarch, salt and black pepper, baking powder, then, haluin lang natin yan. Ilagay rin natin ang tubig, whole milk, egg, slightly beaten ito. Then, i-mix lang natin. Hanggang sa ma-well combine yung mixture. And this is what it looks like. Ito yung consistency na gusto natin ma-achieve. Then, season natin ang salt ng garlic powder. Season natin ang salt. Hindi. I-season natin ang shrimp ng garlic powder, salt, and black pepper. Then, ilagay natin ito doon sa flour mixture. Iko-coat natin ang mga hipon. After ma-coat, kuha tayo ng pan. Then, lagyan natin ng oil on medium heat. Mga about siguro 2 to 3 cups ng oil. Then, once mainit ng oil, ilagay natin yung coated na shrimp. So, niluto ko ito mga like 1 to 2 minutes on medium-high heat on each side. Huwag niyong overcrowd yung, tama ba ang term? Don't overcrowd the pan para hindi mag-curl up masyado yung hipo natin. Then, i-repeat niyo lang yung process. And that's it. So again, i-check nyo ang description box kasi andun yung lista ng mga sangkap at saka yung measurements na ginamit ko. And this is what it looks like. Masarap talaga siya. And thank you all so much for watching.